Tawagan ko daw nagparinig. Bakit binanggaan eh? Hindi ko may doon natawag. Hello? Nini? Hello, Didi. Yes. Oh, yung boy manini, ano pre kung tuyo? Narilanay pre balay, magtatagay naman kita. Oh, magkitagay ka pre. Sige, tigada na pre. Opay. Among balay ni Amboy. Oh, di man tao. Hey Jude, come here. How are you? Hey, Jude. Come here. Hey, who are you? I'm her. Where's Amboy? Ano pre? Ada ka na yan. Ano pre, magtatagay na kita. Dilanay pre sa ko pre. Ulat-ulatan talaga mga bisita. Kailangan mo adira. Tara. Lagi di man, lagi lang nila niya kasi para din ka ng gawin. Sige pre, luluwas lang. Where's Amboy? On the second floor, boss. Sige po. Sir lang, sir. Thank you po. Ako pa yung mangit balay niyang buhay. Pero rin na rumamay. Kain gawin eh. Afternoon, sir. Uy, pre! Ang good na nga eh. Pagkita lang ng TV. Hey, last! Sige! Uy pre, pag malalit yung remote, mapangat ng taon. Uy pre, yo, mo, asinso pa na. Iba ka nabigyan na. Mapay natin mga tao, mga rin. Siya ba ka masinso? Kung kumalik na kinaoto. Diretso na rin ito buti. Come and stay the night, and I think I might have it all. I'm flying my Ipapakilala ko siya. Amo yung tong pretty masawa. Panaong ko man ito. Hello, what's your name?